So, siya is 290. Ang mura niya. So, guys, minsan, ako lang ba yung bibili, tapos isipin mo sa mo ilalagay, pero bahala na dahil trip na trip mo. Ayan. So, ito yung mga one of the go things natin, yung mga organizers. Ayan. Shit. Gabi! So, ito is 4,150 mahal. 4,300 mahal. Mahal yan kasi pwede ka naman makakuha niyan sa Shopee ng mas mura. Pero yung natutuwa ako dun sa kanina, yung mga shelves. So, ito, mga TV racks naman to. So, this is nice. So, nakita nyo pa yung legs kong yung monggos. So, ito, 3,000. So, ito is 7,000. So, hanggang ngayon guys, huwag kayong malito, nasa showroom pa rin tayo. Parang CS nila din. Ano CS? Ay, yung mga spa-spa. Pa-cutics. Oo. So, kung nagpa-plan kayo ng business dito, IKEA business nga naman, ayan nga, ang peg. Ayan. So, ang ganda. So, guys, may isi-share ako sa inyo, So, since nandito lang tayo sa showroom pa to. So, may makikita kang item na gusto mo, hindi mo siya pwedeng kunin kahit small item siya kasi hindi pa talaga ito yung market. So, ang sabi yung nag-assist sa amin is, papakita ko sa inyo yung tag. Ito daw may nakalagay na red tag. So, available siya sa market hall. So, nandun na yung nakalagay kung saan siya makikita. So, sa wall decoration mo. Ayan. Pero pag yellow, like this, ayan, kailangan mo muna ng assistance from them kasi gagawan pa daw nila ng parang OR something. Tapos bababa ka, tapos ibababa na dun yung item. Ang tagal-tagal mo dyan, magbi-business ka ba? Ha? So, ito yung kanilang mga computer chair. Itong ayan. So, ito yung mga cabinet nila na maliliit. Storage on casters. Ayan. So, medyo pricey, guys. Ito is cost 19,990. So guys, ito yung stool. 290 pesos stool. Ang ganda, oh. No? Magkano yung mga ganyang stool sa, plastic pa. Yan, bakal. Ayan. 290, Lord. Ang ganda, no?
So, ito na yung kanilang, mga chairs. Ito, kainan. Oh, ito, 2,490. Tapos, hindi siya set. So, babayaran nyo yung each na upuan. Kung apat, 1,450. Huwag nyo na akong tanungin ng math. So, i-times at i-plus nyo na yung mag-isa ba na kayo. So, pero ito, this is so stylish. Alam nyo, matagal ko nang gusto magpalit ng dining table. Pero hindi na ayon sa aking mga plano. Ito guys, so cute. As in. Very stylish. So guys, ito, na-adjust siya. Kaya makita nyo may lines. So pwede siyang matanggal. Ayan. So ito yung kanilang mga chairs. So ito guys, yung pang-add sa upuan, it's 150. Ito, ang ganda din nito. Kaso ang mahal ng upuan. Guys, nasa showroom pa rin tayo. Okay. So, ito na yung mga kainan. O, Don Lord, pasok ka na. O. Ganda nung pagkapeg. Grabe, alam nyo guys, iba talaga pag andito ka sa IKEA. Parang mamomotivate kang gawin yung mga bagay-bagay, mag-renovate, ganun. So, simple but terrible. Ang ganda oh. Ang ganda. Ang ganda ng peg nito. Ayan. Chloe. Saka ni Chloe. What? Ito yung pangarap na walk-in closet. Ang ganda. Ito, boys room. So, if you have 2 boys at isa lang ang room, yan. Yan ang pwede nyo maging inspiration. Yung double deck nila is kakaiba. Hindi siya bulky. Talagang siya, space saver talaga siya. Ito talagang pangarap ko yung gaming station. Pwede yung ibaba, pwede yung taas. Ngayon yung kanina, di ba? So, ito yung pangarap ni Don Lord kasi hindi siya nagkaroon ng sarili niyang room way back na kabataan niya. Ako, meron akong kwarto. I share it with my sister. Shoutout sa ate ko sa ate Kati, taga Las Vegas. Ayan. Cute nung kanilang crib. Ang cute. It's 6,990. Not bad. And then, they have a setup for a walk-in closet. And, nice. So nice.
guys, ito yung for baby's room. Ayan, ang ganda. Ito, ang ganda. So guys, ito nandito na tayo sa bedroom. Ayan. So, yan yung mga kama nila. 890. 8,990. Ayan, merong 7,990. Pero guys, frame lang yun ah. Guys, may nakita ako na magandang bed pero very affordable, 690. Wala naman. So guys, 3,490 guys. Eto 690 para yung dong kanina. Pero mas bet ko yun. Kasi ano yun eh, parang double na yun eh. Ito single lang. So ito 790. Ayan guys, mga kama-kama. So, again guys, nasa ano pa rin tayo, showroom. So guys, andito na kami sa market hall. So, andito na talaga yung mga bibilin mo. So, andito tayo sa plate. Yan ang pinakauna sasalubong sa'yo.